A'ud billahi minash shaitani r-rajim wa bihi wa was-salatu was-salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin amma ba'd Mga minamahal kong mga magulang at mga kapatid sa Panampalataya, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngayon, arap po ang ating kwento ay patungkol po sa isang propeta na siya ay binansagan na isa sa pinakamatiisin na propeta na si Propeta Ayub alayhis salam. Si Propeta Ayub alayhis salam ay isang propeta na banggit ng Allah sa banal na Quran, Surat Nisa. Inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhi wa nabiyina min ba'di. Wa auhayna ila Ibrahim wa Ishaqa wa Ismail wa Ishaqa wa Yaquba wa Asbata wa Isa wa Ayub. At binanggit dito yung pangalan ni Propeta Ayub alayhis salam na sinabi ni Allah, Inna auhayna ilayka tunay na ha, kami ay nagbigay sa iyo ng uh, revelasyon. Kamaawhay na ilanuh, katulad ng pagbaba ng revelasyon kay Propeta Noah alayhis salam, ganun din sa mga propeta at binanggit dito, ay ganun din si Isa at saka si Ayub sa pinakauling ayah, na binanggit dito na <clears throat> si Propeta Ayub alayhis salam ay isa ring propeta na ipinadala ng Allah subhanahu wa ta'ala nabanggit ng mga mga ulama na siya ay mula sa angkan ni propeta Ibrahim alayhis sa angkan ni uh, ni Is at nabanggit natin na si propeta Ishak ay merong uh, tinatawag dalawang anak na ito si propeta Yaqub alayhis at saka si Prope, uh, at saka si Is itong si Is ay dito nanggaling si propeta uh, propeta Ayub alayhi salam, propeta Ayub alayhi salam. Si propeta Ayub alayhi salam ay isa sa pinaka mayaman sa panahon niya. Mayaman na propeta, uh, napakarami niya mga pananim, mga alaga, at ganoon din marami siyang mga anak at marami siyang mga kamag-anak na nagmamahal sa kanya. So yan ay isa sa mga uh, katangian ni propeta Ayub alayhi salam bago pa siya uh, subukan o bigyan ng pagsubok ng Allah Subhanahu wa ta'ala. Siya ay sinubukan ng Allah subhanahu wa ta'ala at uh, namatay ang kaniyang mga mga anak. Napakaraming anak ang namatay, mga anak niya. Ganun din na wala ang kanyang mga kayamanan. Subhanallah, ito ay pagsubok sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Namatay ang kanyang mga anak. ah uh, ganun din na nagkaroon siya ng sakit. Na itong sakit na ito ay nabanggit na sakit. Na ito ay malalang sakit na Ayon sa ibang mga kwento ng Israeliyat, which is uh, ang specific na sakit na hindi nabanggit sa Quran at saka sa Hadith, uh, nabanggit sa mga kwento ng mga Israeliyat. Ang Israeliyat ay yung mga naunang mga kasulatan. Ito yung uh, Torah at saka yung Injil ni uh, Propeta Musa at saka ni Propeta Isa alayhis At nabanggit dito ay uh, naluma ang kanyang katawan. Ito yung isa sa mga nabanggit nila na alahu alam, Uh, maaring uh, may sakit siya na sinasabi ng iba na ito ay transferable na sakit yung iba naman sinabi nila na ito ay uh, yung katawan niya ay naluma so meron siyang isang sakit uh, isa ang pagsubok sa kanya binig... nagkaroon siya ng sakit na pangalawa na matay ang kanyang mga anak tapos ang kanyang mga pamilya ay uh, yung mga mga kayamanan niya ay nawala lahat yung kanya mga kayamanan ay nawala lahat yan ay pagsubok sa kanila ng Allah Subhanahu wa ta'ala katulad sa sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam na ashad uh, ashadu nasi bala'an al-anbiya' thumma as-salihuna thumma al-amsal uh, sa ibang mga riwaya sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam na ang pinakamatinding mga Uh, pagsubok sa mga tao ay sila ang mga propeta dahil sila yung pinakamataas na iman ang mga propeta sumasalihon at saka yung mabubuting tao summa ay at pagtatapos ay sila yung tinatawag ng mga katulad nila at dito makikita natin sa hadith ng propeta sallallahu alaihi wasallam na ang pinakamaraming pagsubok ay sila ng mga propeta nakikita natin si propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay napakaraming mga pagsubok hindi ibig sabihin ang tao na ay sinusubukan ng Allah subhanahu wa ta'ala para siya ay parusahan. Ngunit karam, ang, ang, ang pagsubok ng Allah subhanahu wa ta'ala ay dalawang klase. Pagsubok sa tao para siya ay bumalik kay Allah at para siya ay gantimpalaan sa paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala at patawarin ang kanyang mga kasalanan kapag siya ay nagtiis, nagtiis sa mga pagsubok ng Allah subhanahu wa ta'ala. Pero kapag siya ay sumuway, hindi nagtiis, at sinisi niya ang Allah, yan ay kaparusahan sa kanya. Pero ang tao naman isang mananampalataya kapag sinubukan ng Allah ay yan ay tanda ng pagmamahal ng Allah subhanahu wa ta'ala kaya narapat lamang po na magtiis ang isang tao sa anong mga mga pagsubok na dumarating sa kanya katulad na nabanggit sa hadith ng propeta sallallahu alaihi wasallam walang ni isang tini na ito ay tumatama sa isang alipin maliban sa siya ay pinapatawad ng Allah subhanahu wa ta'ala. So ang pagsubok sa tao ay nandiyan po yan hanggang hindi tayo dumarating sa kabilang buhay sa paraiso, hindi tayo nakapasok sa paraiso, meron po tayong tinatawag na mga pagsubok. Iba-iba nga lang ang ating mga pagsubok at ganoon din na iba rin ang ating pakikitungo. Marami mga tao, iba-iba yung kanilang pagsubok pero iba-iba rin ang kanilang pakikitungo sa mga kanilang problema. May iba, Kapag walang pananampalataya na hindi niya matiis, siya ay nagpapakamatay. Kaya marami tayong makikita. May mga mayaman, may mga ibang uh, nawala yung kanilang kayamanan, nawala yung kanilang asawa, siyota, nawala yung kanilang anumang meron sila, hindi nila natiis, sila ay nagpakamatay. Yung dangal, yung kanilang kapangyarihan, yan ay tinatawag na uh, mga bagay na ang iba ay hindi nila kinakaya dahil kulang ang kanilang pananampalataya, sila ay nagpakamatay. Pero sa Islam po, ang sinabi sa hadith ng propeta sallallahu alaihi wasallam, sallam, ay ajabal li amril mu'min, uh, nakakapagtaka uh, sa buhay ng isang muslim na ito ay ajabal li amril mu'min, in amrahu kullu khair, lahat ng kanyang pamumuhay ay uh, kabutihan. Kung siya ay uh, tinatawag na dumating sa kanyang mga pagsubok, siya ay nagtitiis at ito ang mainam sa kanya. At kung siya ay dumating sa kanyang mga biyaya, siya ay nagpasalamat kay Allah at ito ang mabuti sa kanya at wala kang makikita maliban na katangian na ito makikita mo lang sa isang mananampalataya. Kaya isa po sa malaking bagay sa atin na tayo ay ginabay ng Allah sa ito na kung saan uh, isa po sa mga turo sa atin ay yung tinatawag na pagtitiis sa mga pagsubok ng Allah subhanahu wa ta'ala dahil ito ay isa sa mga dahilan na tayo ay patawarin ng Allah, paalalahanin ng Allah at ganoon din na ipataas o pataasin ang Allah nang Allah subhanahu wa ta'ala ang ating antas sa kanyang paraiso. So si Propeta Ayub alayhi salam ay siya po ay sinubukan ng Allah subhanahu wa ta'ala at ang pagsubok niya sa ibang mga riwaya ay labing walong taon na siya ay sinubukan na ganitong pagsubok hanggang sa nabanggit sa mga riwaya na siya ay tinalikuran na ng kanyang mga kamag-anak. Iniwan na ng kanyang mga kamag-anak maliban sa kanyang asawa. At ganoon din na mayroong dalawang lalaki na nabanggit sa hadith na isa sa mga malapit na kamag-anak ni uh, Propeta Ibales Salam na sila lamang yung palaging bumibisita at natirang bumibisita sa kanya. Sa pamumuhay natin ngayon, makikita rin natin kapag may kayamanan ka, Marami kang kamag-anak, maraming bumibisita, maraming nagpapakilala na kamag-anak mo, uh, kahit malayong kamag-anak, kaibigan. Pero kapag walang-wala ka na, makikita mo kung sino ang tunay na, na kamag-anak mo, sino ang tunay na tinatawag na mga nagmamahal sa sa'yo. Yan ay uh, tinatawag na uh, makikita natin sa pamumuhay natin. Kahit na... Uh, Kapag wala, wala yung tao, uh, makikita natin na walang bumibisita, walang uh, hindi pinapansin. So normal po yan sa pamumuhay ng tao. Ito yung nangyari na sa kay Propeta Ayub alayhis salam na iniingwan siya. Uh, nagsawa na yung kanilang mga kamag-anak sa pagbisita sa kanya. Hindi na siya binibisita. Wala nang ano sa kanya, na nakakaalala sa kanya. Maliban sa kanyang asawa maliban sa kanyang asawa. At hindi, sa, sa panahon natin ngayon, hindi lahat po ng asawa. Kaya po, napakainan po na kapag tayo ay mag aasawa pumili po tayo ng mayroong relihiyon Kasi sinabi ng propeta na ang babae ay aasawahin sa apat na bagay. Kanyang kayamanan, kagandahan, yung kanyang pamilya, at saka yung kanyang relihiyon At ang pinakamahalaga dito ay ang kanyang relihiyon Bakit? Dahil yan ang nanatili sa tao na maging matiisin. Yan ang nanatili sa tao para uh, tinatag na Uh, maging matiisin at para ma isabuhay niya yung karapatan ng kanyang asawa. Dito, makikita natin ang asawa ni Ayub alayhis salam. Kahit na labing walong taon sa ibang riwaya, sa ibang mga kwento, ay lab uh, pitong taon na natili ito, yung sakit niya hanggang uh, hanggang sa uh, kakaunti lamang ang kanilang nakakain. Itong babae na ito ay napakamatisin din. Siya yung naghanap buhay para sa pagkain nila ni Ayub alay Salam. Dahil si Propeta Ayub alay Salam, nawala nga ang kanyang mga anak, nawala ang kanyang mga kayamanan, wala nang natira sa kanya. Pati ang mga kamag-anak na maliban sa yung nabanggit natin kanina, yung dalawang lalaki na kanyang mga kamag-anak. At dito, yung asawa niya ay Uh, tinatawag na siya, siya, siya yung tinatawag na tunay na nagtiis. Uh, marami pa tayong kakilala. Ako may personal akong kaibigan na uh, may as may asawa siya uh, nung kabataan pa niya, uh, mayroon siyang asawa pero na-disgrace siya. Uh, siya, siya. Siya tinatawag na motor at uh, tinatawag na iniwan siya na kanyang asawa. Subhanallah. So, yan ay narapat na ipanalangin natin kala subhanahu wa ta'ala na tayo makahanap ng asawa na mabuting asawa, yung may relihiyon na manatili kasama natin, tutulungan tayo, patnubay uh, patnubayan tayo, kapag tayo nagkamali, itatama tayo, pag tayo nagkamali. So, yan po isa sa mga narapat na ginagawa ng isang man ng palataya na kapag mag-asawa, huwag po nating hangarin lamang yung kayamanan, kagandahan, yung pamilya, kundi isa po sa pinakamahalaga na sinabi ng propeta na uh, fadfar bedatid din taribat isa sa mga sinabi ng propeta, pumili ka ng may reliyon. Yan ang pinakamahalaga sa pagpili ng asawa. Umahanap mo itong apat, alhamdulillah, pero ang pinakamahalaga dito, wag na wag mong kakalimutan ang reliyon. Marami po, ah pumunta ng abroad yung asawa, naghanap ng iba. O siya, siya yung naiwan, pumunta ng abroad yung asawa, pagpunta ng abroad, naghanap ng iba. Kaya napakahirap po. Wag po tayong pipili lamang ng ganong pagpili na porke maganda, porke ganito, porke... Hindi. Sinabi ng propeta, ang pinakamahalaga ang kanyang reliyon. Pinakamahalaga ang kanyang reliyon. Okay. Uh, kasama rin doon, na siya ng, uh, itong si Propeta Ayub alay salam, sinubukan siya na napakatagal na panahon na siya ay nagkasakit at wala nga makatulong sa kanya dahil namatay ang mga, mga anak niya, ganun din ang kanyang uh, tinatawag na uh, kayamanan ay nawala lahat. So dito, uh, ang asawa ni Ayub alay salam, isang araw ay wala silang makai, wala silang, wala silang kakayahan at humina na itong babae na ito. Wala sila makain, kaya naisipan niya, naibenta niya yung kanyang buhok. At nabanggit sa mga riwaya na napakaganda ng buhok ng asawa ni propeta ay walay salam. At uh, dito sa hadith, ito nabanggit sa hadith ng, ng propeta sallallahu alayhi wasallam na <coughs> ito nga, yung asawa niya, binenta niya yung isa sa mga riwaya. Dalawa kasing riwaya dito eh. Uh, una ay yung asawa niya, binenta niya yung, yung buhok niya. At nung dumating itong asawa ni propeta Ayub alay salam kay propeta kay propeta Ayub alay salam at mayroon siyang dalang pagkain. Na ito na dito si Ayub na uh, paano mo ito, mo ito nakuha? At sumumpa si Ayub alay salam na hindi siya kakain do sa pagkain maliban na sabihin niya kung saan niya nakuha itong pagkain at sinabi ng kaniyang asawa na Uh, ito ang aking buhok ay binenta ko Dahil wala tayong makain Wala akong, hindi ako nakapagtrabaho Kaya yun lamang ang naisip ko Para tayo ay makakain So dahil dito ay uh, Hindi ito kinaya Hindi ito kinaya ni Ayub alayhis salam Dahil sa loob ng matagal na panahon uh, Sa ibang riwaya, 7 years Sa ibang riwaya ay 18 taon Ay si propeta Ayub alayhis salam Ay hindi siya nanalangin Allah subhanahu wa ta Siya ay nagtiis siya ay nagtiis kay nagtiis sa mga pagsubok na ito dahil alam niya na ito ay pagsubok ng Allah. Hindi big sabihin na hindi siya nanalangin na hindi niya kailangan ng Allah. Kailangan niya ang Allah subhanahu wa ta'ala. Siya ay isang propeta. Pero siya ay uh, binansagan din na mapagtiis. Tiniis niya ito ng mga pagsubok sa kanyang Allah subhanahu wa ta'ala dahil alam niya na sa kabilang buhay ay itataas ng Allah ang kanyang antas sa kanyang paraiso. Uh, siya ay isang propeta. Ngunit dahil dito nung nakita niya na binenta ng kanyang asawa ang kanyang buhok para lamang sila ay makakain hindi ito natiis ni propeta Ayub alay salam at kaniyang sinabi uh, makikita natin na sinabi niya sa banal na Quran suratul anbiya wa ayyuba idnada rabbahu inni masaniya durru anta arhamur rahimin fastajaba lahu fakashafna ma bihi min durrin wa ataynahu ahlahu wa mithlahu ma'ahu rahmatan min indina wa dhikra lil abidin at dito na nalangin si ayyub alayhis salam Uh, sa ibang riwaya, nabanggit sa hadith na merong dalawang kamag-anak si Ayub a.s. na itong dalawang ito ay sinabi ng isa sa kanila na, si, na uh, siguro ang dahilan kung bakit napakatagal itong itong pagsubok o parusa o pagsubok kay Ayub ay dahil sa siya ay gumawa ng kasalanan. Sigurado yan, sabi niya. Nakakasigurado ako na nakagawa siya ng malaking kasalanan kaya matagal na pinarusahan siya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Yan ay sinabi ng isa, yung nabanggit natin na dalawang lalaki na, na patuloy na bumibisita sa mga kamag-anak ni Ayub alay salam sa kanya. Yung isa sa kanila ay hindi nakapagtiis at binanggit niya ito kay Ayub alayhis salam at uh, sinabi ni Ayub alayhis salam na wala akong naalala o, o naalala na alam na ginawa ko na malaking kasalanan kaya ako ay pinarusahan ng Allah subhanahu wa ta'ala at dahil dito ay nanalangin siya kay Allah subhanahu wa ta'ala na pagalingin siya. At dito makikita natin, uh, sinabi ni Ayub, wa Ayub idnada at si Ayub, tinawag niya ang Allah subhanahu wa ta'ala, siya ay nanalangin inni masanyadur uh, mayroon mga dumating sa akin na sakit at saka yung namatay ang aking pamilya, mga pamilya mga kamag-anak uh, at saka yung kayamanan ko, Uh, wa anta arhamur rahimin at ikaw ang pinakamahabagin pinakamaawain at pinakamahabagin fastajaba lahu fakashafna ank fakashafna ma bihi min dur at pinagaling siya ng Allah subhanahu wa ta'ala sa ibang sa ibang uh, aya sa surah as-sa'd su wadhkur abdana ayyub idnada rabbuhu at uh, alalahanin mo na ang alipin namin na si Ayub alayhis salam si propeta Ayub na tinawag niya ang kanyang Panginoon, siya inanalangin kay Allah Subhanahu wa Ta'ala at uh, ganun nga ay binigay sa kanya. Uh, sabi ito, "Warkud birijlik, hada mughtasilun baridun wa sharabun wa wahabna lahu ahlahu wa mithlahu ma'ahu." At dito, pinagaling siya ng Allah Subhanahu da na lang siya kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isa ito sa dapat nating malaman na magtiwala lamang tayo kay Allah subhanahu wa ta'ala ng tunay na pagtitiwala at buong buo na alam natin na kay Allah subhanahu wa ta'ala lamang ang, ang uh, may kapangyarihan na magbigay ng gamot sa anumang sakit at anumang mga pagsubok ay si Allah subhanahu wa ta'ala lamang ang may kakayahan na magpagaling sa mga bagay na ito. Kaya patuloy nung nanalangin si Ayub alay salam at sinabi niya na uh, ikaw ang pinakamaawain. Isa ito sa dapat din natin maalala dun sa lecture natin sa Akida na isa sa mga dapat isa na ginagawa ng, ng, ng nagdudua na, na, langin ay banggitin niya yung mga pangalan at katangian ng Allah subhanahu wa ta'ala katulad nito na pinurin niya anta arhamur rahimin ikaw ang pinakamaawain pinakamahabagin at dahil dito kabilang sa mga mga sunna na dapat gawin bago tayo manalangin ay purihin natin ang Allah subhanahu wa ta'ala uh, ganon uh, binigay sa kanya pinagaling siya ng Allah subhanahu wa ta'ala at ibinalik sa kanya ang kanyang ang kanyang dating uh, dating katawan at dating mukha ng kanyang kabataan. Ganon din na <coughs> pagkatapos ay binigay sa kanya, ibinalik sa kanya yung kanyang mga anak sa ibang riwaya ay binuhay ang kanyang mga anak sa ibang riwaya ay biniyayaan siya ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ng panibagong mga maraming mga anak at ganoon din na binigyan siya ng maraming kayamanan na katulad no mas maganda pa sa mga naunan niyang kayamanan at mas marami pa sa kanyang mga uh, naunang mga anak. At dito makikita natin na warqud bridge lik hada muqtasal mubarid wa siya gumaling uh, sa ibang mga riwaya na banggit na si ayub alay salam ay lumalabas lamang siya kapag siya ay pupunta sa uh, tinatawag na uh, palikuran kapag siya ay pupunta ng palikuran pero isang araw ay wala doon ang kanyang asawa uh, na tumutulong sa kanya pag siya ibabalik na mula sa palikuran pupunta sa kanyang bahay uh, Ganun na tinawag siya ng Allah subhanahu wa ta'ala dahil wala doon ang kanyang asawa at dito sinabi na uh, urqud birijlik ibig sabihin ipalo mo ang iyong paa sa lupa at lalabas doon wahada muktasilum baridun wa at lumabas dito ang tubig sa ibang riwaya <coughs> ay merong tubig na lumabas dito na yun ang, gin yun ang ininom niya at sa ibang riwaya dalawang tubig ang lumabas Nakabilang dito ang tubig na kanyang ipinaligo at kung saan uh, bumalik ang kanyang katawan, gumaling siya sa kanyang sakit. Kaya isa sa mga nabanggit na dumating ang kanyang asawa, asawa ni Ayub, at nakita niya ang isang napaka napaka lalaki. At tinanong niya na, uh, nakita mo ba ang uh, propeta? Na sinubukan, yung may pagsubok na propeta na si Ayub alayhis salam kasi hindi na nakita doon sinabi niya na uh, ikaw ay kamukha ni propeta Ayub alayhis salam at sinabi ni propeta Ayub alayhis salam na ako si, si Ayub si propeta Ayub alayhis salam hindi na nakilala dahil bumalik yung kanyang kabataan bumalik yung kanyang uh, tinatawag na uh, kagwapuhan ganun din na nabanggit dito sa sa aya wa ataynahu ahlahu at si, sinabi ng mga mufassirun na ka, ang kanyang asawa ibinalik din sa kanyang kabataan subhanallah ito ay biyaya ang pala na Allah subhanahu wa ta'ala sa mga taong matiisin at ganun nga ibinalik sa kanya yung asawa niya pinabata at ganun din sila ay nagkaroon ng maraming anak at ganun din nagkaroon ng maraming mga kayamanan yan po ang isa sa mga na uh, mga kwento na makikita natin na uh, marami po tayong mapupulot na aral una ay yung panalangin hindi ibig sabihin na kapag tayo ay manalangin ay wala tayong uh, tina, tinatawag na tiwala kay Allah Subhanahu wa Ta'ala bakos yan ay uh, kasama sa tiwala kay Allah Subhanahu wa Ta'ala kapag tayo ay manalangin si propeta ayub alayhis salam ay siya ay isa sa mga matiis na propeta kaya hindi siya nanalangin dahil alam niya na ito ay pagsubok at ito ay biyaya sa kanya ng Allah Subhanahu wa taala kapag siya ay magtiis. Pero dahil sa nakikita niya yung sitwasyon ng kaniyang asawa siya ay nanalangin at uh, kabilang ito sa uh, maku makukuha natin dito makikita natin na sinabi na Allah na ibig sabihin ay at uh, na tinanggap namin ang kaniyang panalangin at siya ay pinagaling namin. So kabilang dito na uh, ang, ang ang tunay na uh, panalangin tayo ay manalangin lamang kay Allah Subhanahu wa Ta'ala magtiwala lamang kay Allah Subhanahu wa Ta'ala yan ang uh, kabilang sa unang uh, unang aral na mapupulot natin dito ganun din na ang mga pagsubok sa atin ay nandyan po yan pero hindi hindi po ibig sabihin na tayo ay sinubukan ng Allah tayo ay hindi mahal ng Allah Bakos yan ay mis yan ay kadalasan ay yan ay pagmamahal ng Allah Subhanahu wa Ta'ala po na nabagit sa hadith na uh, walang isang tinik na dumidikit sa isang tao tumatama sa isang tao maliban siya sa ipinapatawad ng Allah kung ito siya ay magtiis kaya anumang pagsubok na dumating sa atin ay narapat na tayo ay magtiis magtiis kay Allah subhanahu wa taala dahil sinabi ng Allah inna ma'al usri yusra katutuhan na pagkatapos ng ng uh, kahirapan ay kaginhawaan so tayo po ay, tayo po ay uh, maaring uh, subukan ng Allah pero Nagpromise po ang Allah na kapag tayo ay magtiis ay tunay na ay to ay nga uh, pa tayo ng Allah Subhanahu wa ta'ala at tayo ay kanyang gagantipalaan. inna ma'al usri yusra o pagkatapos ng kahirapan ay kaginhawaan at isa po sa mga aral na mapupulot natin dito ganoon din na yung pagsumpa ni propeta ayub alay salam na uh, siya ay uh, siya ay magbibigay ng uh, papaluin niya itong asawa niya dahil isa sa mga riwaya kung bakit, una, sinabi nila ay dahil sa si ay bakit daw ibinenta niya ang kanyang uh, tinatawag na buhok. Ganun din, uh, isa sa mga riwaya ay mayroong dumating na isang lalaki at yung lalaki na yun sinabi niya na ako magpapagaling uh, kay Ayub at nagtiwala naman itong si uh, asawa niya at pumunta siya kay Ayub at na pinagalitan siya ni Ayub dahil sinabi ni propeta Ayb alay salam na ang tanging nagpapagaling ay ng Allah subhanahu wa taala. Walang tao na uh, ano maliban hindi masama na tayo ay uh, kumonsulta sa doktor, yan po ay kasama sa pagtitiwala kay Allah. Gawin natin yung asbab. Kung may, may nararamdaman tayo, pumunta tayo sa mga specialist na doktor. Hindi po yan ibig sabihin na yan ay pinagbabawan. Pero, bago ka pumunta doon, magtiwala ka kay Allah. Dahil ang nagbibigay ng tunay na galing o gamot, ayang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaya ilang beses, tayo pumunta ng hospital, pero bakit hindi tayo gumagaling? Bakit hindi kinaya? Ilan ang may, may sakit na uh, magagaling na doktor sa mundo ang, ang, ang uh, mga doktor pero hindi gumaling. Bakit? Dahil ang bibigay ng gamot ay ang Allah subhanahu wa ta'ala. Ang tanging nagbibigay ng gamot sa lahat ng, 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 sakit at lahat ng problema ay ang Allah subhanahu wa ta'ala. Pero hindi ibig sabihin na hindi natin gagawin yung makakatulong sa atin. Gawin natin yung makakatulong sa atin. Kung halimbawa, naramdaman natin na uh, may masakit sa atin at ito ay nagtagal ng isang linggo dalawang linggo at eh, hindi nawawala pumunta tayo sa doktor pero kabilang doon ay yung tiwala kay Allah manalangin tayo kay Allah at tayo ay magtiwala kay Allah dahil siya lamang ang nagpapagaling sa anumang klase ng sakit so dito siya ay uh, sumumpa si ayub alay salam at uh, dahil dito ay inutusan siya ng Allah Subhanahu wa ta'ala na kumuha siya ng uh, isang daan na yung tinatawag na ano lang, uh, yung uh, i i kanyang ipapalo sa kanyang asawa at para isang beses lang at hindi maramdaman ng masakit at matagal ng kanyang asawa dahil sa kanyang galit sa kanyang asawa sa pakikinig niya doon sa isang lalaki na ito pala ay si Shaitan na nagkatawang tao na sinabi niya na ako ang magpapagaling kay Ayub alay Salam. So dito, isa sa dapat din natin malaman ay yung tinatawag na kapag tayo ay sumumpa na mayroon tayong gagawin na kapag ito ay hindi mo ginawa, ay ito ako ay sumusumpa na ganito ay kailangan isabuhay natin yan. Maliban kung ito ay uh, ito ay paglabag sa Islam. Ito ay ito paglabag sa Islam. Pero halimbawa, Kapag ikaw ay nakapasa sa exam, sinusumpa ko na ako ay uh, uh, magpapakain ng sampung tao. Ako ay uh, tinatawag na magbibigay ng sadaka sa dalawang tao, tatlong tao. So, kailangan po isabuhay natin yan. Kung hindi, ay kailangan natin ng tinatawag na uh, bayaran ito, kafara. Kailangan natin magkafara. So, kapag tayo ay sumumpa, kailangan natin na isabuhay ito maliban lamang kaya na nabanggit natin kung ito ay paglabag sa relihiyong Islam. So yan po ang kabilang sa mga mapupulot na aral sa kwento ni Propeta Ayub salam. Siya po ay nabanggit sa Quran na mga apat alaw alam yun ang isa sa mga naalala ko apat na beses na banggit si Propeta Ayub salam sa Quran at isa po siya sa binansaga na propeta na na, na uh, matiisin na propeta dahil sa ibang riwaya ay labing walong taon pero hindi pa rin siya nanalangin kay Allah dahil alam niya na ito ay pagsubok ng Allah. Pero nung nakita niya ang kanyang asawa na dahil sa sitwasyon na yun, binintan niya pati ang buhok niya para lang makakain sila ay doon na humingi ng, ng uh, tulong si Propeta Ayub kay Allah subhanahu wa ta'ala. Si Propeta Ayub alay salam sinubukan ng namatay ang kanyang mga anak. Namat, namatay ang kanyang mga anak. Tapos yung kanyang mga kayamanan nawala. Tapos nagkasakit siya nagkasakit siya at pagkatapos ay iniwan siya ng kanyang mga kamag-anak subhanallah yan ay napaka napakatinding pagsubok sa isang tao pero siya ay nagtiis at nagtiis at nagtiis at dahil sa nakikita niya ang sitwasyon ng kanyang asawa kaya siya po ay nanalangin at siya ay tinanggap ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kanyang panalangin dahil siya ay buong buo ang kanyang tiwala kay Allah subhanahu wa ta'ala at alam niya ng Allah ang may kakayahan, may kapangyarihan sa lahat ng bagay. At dito po, Palagi ko pong ipaalala sa inyo na ang pagsubok po, kaya kailangan po na tayo ay magtiis sa bawat pagsubok. Ang pagsubok, minsan hindi pa na uh, nasasolve ang problema, may panibagong problema na naman. Normal po yan sa ating pamumuhay, pero kailangan po na tayo ay magtiis. Ito po ay mga biyaya sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala kung tayo ay magtitiis. Dahil ito ay Uh, pataw, pinapatawa pinapatawad tayo ng Allah sa ating kasalanan, itataas ng Allah ang ating atas sa araw ng paghukom sa kanyang paraiso. Ganun din na ito ay pagpapaalala sa atin ng Allah subhanahu wa ta'ala na uh, sa kung tayo ay tayo man ay nagkamali. So alhamdulillah bilang isang mananampalataya po gaya na nabanggit natin sa hadith na sinabi ng propeta, ang buhay ng isang muslim ay nakakapagtaka, ang kanyang buhay ay puro kabutihan. Dumating sa kanyang pagsubok, siya ay magtiis, ito mabuti sa kanya. Dumating sa kanya ang biyaya, siya ay nagpasalamat kay Allah at ito ang ito ang mabuti sa kanya. Kaya narapat yan po ang isang buhay natin ang hadith ng propeta sallallahu alaihi wasallam. Uh, sa lahat po muli nang bumati sa inyo ng assalamu alaikum wa alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. At uh, ganun din sa lahat po ng sumusubaybay ay pinapayuhan ko po ang aking sarili at kayo na palagi po alalahanin natin yung mga aral na mapupulot natin sa mga kwento na ito at sa buhay natin insya Allah at ito ay bahagi natin sa muli ako po ay nagpapasalamat sa inyo Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh